this is Mishy Myrnz again, guys. And if you haven't yet subscribed my channel, guys, please don't forget to hit the notification bell button below. And if you're already my subscriber, guys, please do leave a comment and like and share na rin, guys, sa mga friends niyo. Okay, guys, in this video, I am doing, guys, my nighttime routine, guys, using the 3 products. Okay, guys, maglagay muna tayo, guys, ng headband. Ayan, guys, naglagay na ako ng headband, guys. Actually, guys, tapos na ako, guys, hilamos. Yan. Tapos na ako, guys, nag-wash ng face ko kasi kanina, guys, may nag-apply ako ng makeup. Pumasok ako sa work. Tapos, naglagay din ako ng mascara. And then, ang ginamit ko, guys, sa pag-wash ng face ko, guys, is yung Iwhite. Yan, guys. Iwhite facial wash. Ito yung lagi kong ginagamit, guys. At hiyang ako nito, guys, na ito yung ginagamit ko. May nakalagay dito, guys, is facial wash, whitening, Vita, whitens, revitalize, and moisturizers, whitens and improve skin conditions, and bio-nanotechnology. Ayan, guys. Siguro, guys, nakikita nyo na to sa iba kong mga video. And then, guys, ito pa rin yung ginagamit ko, guys, until now. And now, guys, the second, kasi tapos na po nag-wash ng face ko, guys, using this one. Kahit, guys, na nag-wash ka na ng face mo, hindi mo pa rin, guys, masasabi na yung face mo talaga, guys, ay malinis na. Kasi mayroong, kasi, guys, sa mga alikabok, guys, na na talagang sumisiksik dito sa mga pores mo. Kaya kailangan mo pa rin, guys, ng isa pang panglinis para talagang malilinis yung medyo na mga sumusuot sa mga pores ng face mo. At ang ginagamit ko yan, guys, is I am using my Pond's Acne Toner, guys, kasi, guys, nagkakaroon din kasi ako ng acne. Lalo na, guys, pag hindi ako, guys, nakapaglinis ng face ko agad. Tapos galing ako sa malikabok, guys. Kaya ito yung ginagamit ko, guys. Pond's Acne Clear. Ayan siya, guys. Pond's Acne Clear. Tapos may nakalagay for clearer skin, pore conditioning toner with salicylic acid, pore tightening essence, guys. Ayan. Tapos mayroon akong cotton balls dito, guys. Ayan. Tapos maglalagay lang tayo, guys, na small amount. Tapos ilinis lang natin sa face natin. Yan. Gusto ko to, guys, kagamitin. Sa ginagamit ko, guys, every night. After ko maghilamos, guys. Lalo na yun, guys, kung naglalagay kayo ng mga makeup. Kailangan nyo, guys, linisan yung face nyo ng maigi sa gabi. Kasi, yan, guys, yung nakapag-cause ng pimples. Once, guys, sa nakapag-cause ng pimples, guys, once na yung mga alikabok, guys, is hindi siya natanggal na maayos. Kaya kailangan natin maglinis ng mukha natin bago matulog. Yan. Paiwas tigyawat. Guys, tapos na yung linis sa face ko. Tapos dito, guys, lagi ko nalilisan yung part ng ilong ko, guys, kasi di ba, guys, nagkakaroon tayo ng blackheads dito. Kaya linisan lang natin ng maigi, guys.
na rin natin guys yung liig natin. Yan guys, tapos na tayo maglinis ng face natin. Sa gabi guys, bihira lang ako guys maglalagay ng cream bago matulog guys. Sa ngayon, ang pinaka-last na product guys na ginagamit ko overnight, nililip ko siya sa face ko guys, ay itong ginagamit ko guys na Nature Republic. Yan, Nature Republic Aloevera Soothing and Moisture. Yan guys, yan yung ginagamit ko guys. Actually guys, malapit ko na to maubos and gagawan ko to ng separate review guys kung ano yung masasabi ko dito sa product na ito. Yan guys, actually guys, yan malapit na siya maubos. Actually guys, bago ko to ilalagay ko muna to siya guys sa fridge for about 20 minutes bago ko i-apply guys, kasi mas lalong guys, mas malalong fresh sa pakiramdam guys. Na lagay sa face to. Malamig. Yan. Ayan guys. Yan guys, tapos ko na siyang i-apply guys. Yan. Ang lamig siya sa pakiramdam guys. Yan. Hayaan ko na siya guys na tuyo sa face ko at magdamag guys. Bukas ko na pagising guys, babanlawan. Ayan! Yan guys, tapos na ako sa nighttime routine using the 3 products only. Ayan guys, I will end this video guys. At saka masasabi ko lang guys is ito lang yung products na ginagamit ko. Yan. Sarap sa pakiramdam guys yung Aloevera Soothing Gel. Sarap sa pakiramdam guys. Ang lamig. Ayan guys. I-end ko na yung video ko guys. This is my updated nighttime routine guys before going to sleep using 3 products. Okay, I hope you enjoy watching guys, and see you again on my next incoming more video. And if you haven't yet subscribed my channel guys, please don't forget to hit the notification bell button below so you will be notified on my next incoming more video. Please keep on watching guys, and if you're already my subscriber, please don't forget guys to like, leave a comment, and share na rin guys. If you have any suggestion guys, please don't forget to leave a comment below para makatulong guys na mag-improve yung channel ko. Okay guys, hope you enjoy watching, and see you again on my next incoming more video. I love you guys. Bye! Thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe.